Hi guys, MeMa Gaming PH here, and for today's video, magkakaroon tayo ng first ever unboxing content dito sa page. And for today, we will unbox the myth, the legend na sasabing magiging Rode wireless mic killer, ang Maono WM820 wireless mic. Ayan, sabi nila perfect na perfect daw to para sa mga content creator na gaya ko, sa mga vloggers, ayan, sa streamers, sa mga date night with jowa, kung may jowa. Yan. So, malalaman natin kung gaano ba talaga kaganda tong product na to. Tama ba ang mga sinasabi ng ibang mga nag-review dito? We will check its contents, lahat-lahat, and we will do our mic check later. At saka review na rin kung talagang ito na nga ba ang totoong magiging wireless Rode killer. Ha? Ayan, wireless mic Rode killer. Ayan. Ang dami ko pa kasing sinasabi. Doon na nga tayo sa unboxing. Let's do this. So, eto na guys, ang Maono WM820 wireless microphone. So, makikita natin yung contents niya. Let's go ahead and check it out. Ayan, napakaganda naman ng box, no? So, full of content. So, pala natin. So, ito na siya. Okay, let's go ahead and open it. Ayan. Ayan, ayos. So, ito. Ang ganda naman, no? Maono wireless microphone. Okay, tanggalin natin to, guys. Oops. Okay. So, ito yung more likely yung receiver and transmitter. Hindi ko lang sure kung alin sa dalawa. Tapos, dito sa dalawang gilid niya, nandito yung kanyang USB Type-C. Ayan, cord na pwede nating isaksak sa kahit anong charger port na para mag-charge. Tapos meron pa dito sa isa. Ayun, ayan. So, dalawa yan, guys. So, sure na pwede mong pagsabayin yung charging. Napakagaling ng naisip ng Maono doon. Then, tanggalin natin sila kasi naka-clip. Ayan, may clip siya sa likod. Napakaganda. Ito yung transmitter, okay? And then, here is the product. So, yung transmitter, yung mic, para sa mga hindi nakakaalam. So, nandito ang kanyang mouthpiece. Tapos, ito, para saan kaya to? I think this is for the lavalier, more likely, kasi naka-mic yung icon. So, ayan, lavalier mic. Ayan, sana hindi nagiging blurry yung ating kuha, no? Tapos, may dalawang parang LED indicator dito. Later, tignan natin kung para saan yan. Alright, and ito, meron siyang mga buttons dito sa may gilid para sa ating transmitter. So, ang meron tayo ay yung power button. And then, more likely this is like the mute button. And then, ito naman ata yung kanyang pairing para dun sa receiver. Ayan. Tapos, nandito sa kanyang ilalim naman yung kanyang charger port. Ayan, DC 5 volts. Ayan. Tapos, meron siyang parang more likely this is the signal between the transmitter and the receiver. Ayan, icon lang naman, signal icon. So, ayan nga, sabi ko kasi maganda siyang clip. Napakaganda. Ayan. Na pwede nating i-clip halimbawa sa damit. Ganyan, para hindi makita pag nag-vlog, or pwede rin naman ipakita. Or pwede mo hawakan. Ayan, hawak mo ng ganyan, diba? So, tignan man natin yung ating receiver. Okay. So, sa receiver naman natin, ayan, RX. So, receiver yan. May clip din siya. Very nice. Okay, tapos, meron din tayong, so, taas muna tayo. May dalawa siyang LED light. So, nakikita natin, ayan, may dalawang LED light. And then, meron tayong output, and then, headphones. Para saan kaya itong dalawa? Well, meron tayong manual dito. So, check natin later. Pero ayan, so meron tayong output and then nakalagay dito yung headphone na logo.
Okay, other than that, dito sa ilalim naman niya, nandito naman yung kanyang charger port. Same thing. Oops, nag-blur. Ayan. Same thing, 5 volts din siya. And then, yung power button. Meron siyang volume up and volume down button. And then, I think, may logo siya nung parang sa pairing. So, I think kailangan mo pindutin parehas if ever na maging unpaired yung transmitter at saka yung receiver. Ayan. Okay. So, ito na yung ating dalawa. Dalawa lang naman siya. Isang receiver, isang transmitter. Lagay mo natin dyan. So, dito ang contents ng box natin. Ito ang kanyang contents, guys. Ayan. Pakita ko lang sa inyo bago ko sila ilabas. Ayan yung contents. So, meron tayong, of course, the manual ni Maono. Tapos, yung dalawang for windshield. Ayan. Ito yung for windshield natin. Focus natin. Ayan. Oo. Diba? Parang balahibong pusa. Ayan. Dalawa yan, guys. So, kung nag-wonder kayo saan natin siya pwedeng ikabit, dito yan ikakabit sa transmitter natin. Ayan. Dito sa dalawang holes na ito. Ayan. Pero mamaya, pakita ko sa inyo kung paano ikakabit yan. And then, ano ba? Ito, yung mga aux cables natin. Ito, magaling si Maono. Talagang nilagyan nila ng tag kung para saan yung cable. So, ito is for the phone. So, mapa-Android man yan, iPhone. Carry bells daw yan, sabi ni Maono. Tapos, meron din tayong for the camera. Yan, for the camera. If ever naman na for professional video vlog ang gagawin nyo, ayan, mga gamit ng DSLR, ayan, camera, so pwede ito. Okay, and then the lavalier mic, ayan yung lavalier mic natin. Okay, so kung ayaw mong gamitin yung transmitter as the direct camera, pwede nating ikabit itong kanyang 3.5mm ba? Tama ba ako? Jack, ayan, dito sa slot na ito. Okay. So, aside from that, okay, yung sa Amazon order ko, I think that's the receipt for the Amazon order. Yan, okay. So, hindi naman importante yan. And then, the pouch. Ayun. Medyo spacious naman yung pouch. Kasya ba yung dalawa? Check natin, Check natin kung kasya silang dalawa. Kasyang-kasya naman. Ayos. And then may logo siya ng Maono. Nice. Pero mamaya na natin sila itago. Pagkagamitin ko na, diba? And then other than that, meron pa tayo dito. Well, ito is something na aking binili. Ayan. Ito ay isang Type-C to 3.5mm aux jack adapter. Ayan. Ito ay binili ko na separately. Hindi siya kasama dun sa box, guys. Nabuksan ko na kasi ito before. So, ayan. Hindi siya kasama dun sa box. And this is something na kailangan ko para ikabit ko dun sa aking phone. Because I have Oppo Reno 8 na and Type-C na siya. And wala siyang aux port. Okay? For 3.5mm jack. Okay, yung item natin. Let's turn them on. So, meron silang yung power button dito. So, pinutin natin yung power button. Okay. Ayan, may ilaw siya. Alright. And then, ito naman. Turn on din natin. Ayan, may ilaw na rin siya. Okay. Yan. Okay. Well, sabi sa manual, pagka daw yung dalawang LED light dito, ayan, yung dalawang LED light, stop blinking. Ibig sabihin, paired na yung iyong transmitter at ang iyong receiver. Gusto nyo na bang makarinig ng mic check? Well, let's go ahead and find out. So, yun na nga mga ka-MeMa. So, nakikita nyo nandito ako sa open area. Dito sa may pantry area ng aking office. And right now, dito natin i-test yung sound ni Maono wireless mic. Bakit tayo nandito kasi mas open area to, and kanina nandun kasi tayo sa may mas closed
enclosed kasi yung air dun. So, magkakaroon ng mga echoes at saka additional noises. So, para hindi magkaroon ng bias dun sa sound na gusto natin makuha, mas dito tayo pupwesto sa may open area. So, eto ngayon, yung nire-record ko at yung naririnig yung boses ko is coming from the microphone of my camera, Reno 8. Ayan, so, tatry natin ngayon si Maono and let's see what's going to be the difference. So, eto na. Hey guys, ayan. So, eto na ang tunog ng ating wireless mic Maono WM820. So, napakalinaw ba guys? Kamusta ang sound quality? Mic check 1 2. Mic check 1 2. So ayoko masyadong idikit sa bibig ko kasi gusto ko na marinig nyo yung difference kahit na medyo malayo yung mic, kahit ganito kalayo sa akin, siguro mga I think mga isa't kalahating dangkal sa aking kamay. Ayan yung layo, pero gusto ko marinig nyo na clear and quality pa rin si Maono wireless mic natin. So meron tayong lavalier mic kung natatandaan nyo kanina. So itry natin siyang ikabit and let's see what will be the difference pag nakabit yung lavalier mic. Mute ko lang saglit. Hello, 1, check, 1, 2, mic test, 1, 2, 3, 4, check. Malinaw na malinaw pa rin. So kahit nabitawan ko yan, pwede kong i-clip to guys if ever I wanted to clip this here and then gusto ko itago yung ating transmitter dito sa aking bulsa ng pantalon or kung saan man, sa aking sintureras. Pwede kung gusto nyong gamitin yung lavalier mic. At kung maririnig nyo ngayon at kung inyong i-observe, wala namang masyadong difference pagdating sa sound, okay? So same pa rin, crisp pa rin, clear pa rin ang bawat sound. Mic check 1, 2, 3. Goods na goods. So tanggalin ko na ulit yung lavalier mic natin. And there we go. So wala na yung lavalier mic. Gamit na ulit natin yung default mic ni Maono wireless mic natin dito. At ang ganda pa rin ng quality guys. Pwede natin iipit dito sa may color ng aking t-shirt so we can see kung hihina ba or papangit ba yung quality. Hello, mic check. Ay, mas malinaw pa nga. Mas gumanda pa yung quality. Ang pogi ko dito guys. So mga ka-MeMa, hands-free. Pwede talaga pang interview, vlog, ayan, pang TikTok kung gusto nyo, pang content sa mga co-streamers ko dyan. So ang ganda, maganda. For me, the rating that I will give Maono wireless mic is going to be 8 out of 10. Although meron tayong mga konting background noise and medyo nararamdaman ko right now sa sound and because medyo bassy ang aking boses. So medyo may mga naririnig akong konting mga distortion sa kanya. But hindi naman ganun ka-major. Pwede pa rin as the price na meron to for only at least 5,000 pesos guys sa Shopee and sa Lazada. Si Maono wireless mic right now is very affordable na compared to those branded na mga wireless mic na umaabot ng 10,000. So dito guys, cheaper, mas maganda ang quality kung tutuusin. Saan ka pa, di ba? So kung ako sa inyo guys, bilhin nyo na. I will put the link down below or sa ating comment section. I-check nyo na lang guys. Perfect na perfect pang gift sa inyong sarili ngayong Christmas time. Pwedeng ibigay kay jowa. Ayan, mga co-streamer ko dyan, may mga jowa. Hilingin nyo na. Ayan. So, ito na rin yung gamitin ko sa aking outro. Guys, thank you so much for joining. Okay, joining my first unboxing video for the Maono WM820 series. Ayan, thank you so much. So, please do not forget to follow MeMa Gaming page on Facebook, on TikTok, on Instagram, and also on YouTube. Ayan, so kita-kits ulit sa next unboxing video. Sana naman may mag-sponsor na dyan. Maono, baka naman. Opo, baka naman. So, yun lang muna guys. So, thank you so much. I'll be seeing you again. Till next time, MeMa out. Bye-bye!